So galing pala tayo ng bayan ng Sual. Kumanan tayo para marating natin tong falls lang po yan sa may Sual, Pangasinan. So makikita natin yung arko na yun, yung nadaanan ko. So tamang-tama po ito ngayong tag-init. So makikita natin yung falls nila, saka yung harap ng falls na dagat. Sobrang linis. So mayroon po sila ditong mga cottage pang family. Mayroon din sila ditong boat na pwede natin pagrentahan. Ito po yung dagat niya. So nakausap din natin yung may-ari. Sobrang bait. Friendly sa mga customer. Lalo na yung mga staff nila. Tara na sa Mayka sa Beach Resort Sual, Pangasinan. Sobra, ayan, makikita nyo naman sobrang ganda. Hanggang anong oras po yun? 8 to 5, sir. Ay, ito po yung mga nasa table. Anong pangalan po ng resort niyo? Yun po yung pinaka special na ano, meron niya siyang ano, video okay. Yes, sir. Yung kids po yun. Anong lugar po ito, ma'am? Parang may Bakulan City, ma'am. Sual, Pangasinan. Ang ganda. Sige ma'am, maraming salamat po sa pagpa-unlock. So makikita niyo yung way nito. Entrance ng gate. Ipapakita rin natin yung mga rooms na pwede tayo mag-overnight, mag-check-in dito. Kung gusto nyo pong mag-inquire, nasa link po yung Facebook page nila. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Ano pang inaantay nyo, bisitahin nyo to. So maraming salamat po sa owner nito at welcome tayo dito sa resort.